Hi guys! Engineer Miller here. Welcome na naman sa panibagong edisyon ng ating pag-aaral sa Engineering Economics. Although matagal-tagal din tayong hindi nakapag-post ng video dahil nga busy sa work. But anyway, sana ngayong video na to, marami kayong matutunan. Okay, so watch till the end. Maraming salamat. Ituloy natin yung pinag-aaralan nating depreciation. Well, dito sa depreciation may dalawang klase. Una, si time-independent method. Ibig sabihin, yung kanyang depreciation ay hindi nakadepende sa kanyang edad, kundi nakadepende sa kung gaano katagal na siyang ginagamit or kung gaano karami na ang kanyang na-produce. Well, meron pang isa, si time-dependent. Si time-dependent, ibig sabihin, nakadepende yung depreciation niya sa kanyang edad. Sa time-dependent, may dalawang klase, si uniform method at si non-uniform method. Si uniform method, na-discuss na natin itong mga to last time. Tingnan nyo dun sa mga previous natin, yung mga videos natin, patungkol kay straight line method at saka si sinking fund method. Ngayong araw, darako tayo sa declining balance method. No? Of course, isasama rin natin dito si double declining balance method. So panoorin nyo ito guys hanggang dulo and sana marami kayong matutunan. Now, when we say declining balance method of depreciation is an accelerated depreciation method in which the depreciation expense declines with age of the fixed asset. Meaning, yung depreciation nito ay liliit siya as it age or habang tumatagal yung ating asset, paliit ng paliit yung depreciation cost or expense. In other words, in declining balance, the depreciation charge gradually decreases as it age. Greater depreciation at its early years, while smaller depreciation will be recorded at its later years. So yan yung basic na definition ng mga declining balance method na yan. No? Now, for us to fully understand ito, let's recall yung tinatawag natin na compound interest. Let's review. If I have a 1,000 pesos to be invested in 10% or at 10% interest yearly. Okay? So ganito mangyayari sa compound interest. No? I-deposit natin sa year 0 yung 1,000 pesos. We call that the present amount or present value. Now, pagdating ng year 1 or dulo ng first year, yung 1,000 pesos natin, madadagdagan siya ng 10%. Which is 1 plus 10%, so magiging 1,100 pesos. Yung balance natin sa dulo ng first year ay 1,100. Yun yung balance, okay? Yung pagdating ng year 2, yung balance natin sa year 1 na 1,100, i-increase din natin. Mag-i-increase siya ng another 10%. So that by the year 2, yung balance na natin ay 1,210. Ganun din gagawin natin sa year 3. Yung balance sa year 2, i-increase natin by 10%. And finally, magiging 1,331. And so on and so forth. So, yung dito sa compound interest, yung balance sa dulo ng taon, yun ang ini-interesan natin. Yung balance sa dulo ng taon, ini-interesan natin. So, ito yung ating formula para dyan sa compound interest. Okay? Now, comparing it dito sa declining balance. Remember the term, no? Balance. Now, the same condition tayo. Yun nga lang, yung 10% will this time be depreciation. Okay? So, sa year 0, bibili tayo ng asset which is 1,000. We call that the fixed cost. First cost, I should say. Now, pagdating ng year 1, yung 1,000 pesos, syempre magde-depreciate siya ng 10%, no? So, 1 minus 10%, hindi plus, minus, kasi nag-depreciate. Now, pagdating ng year 2, ito na yung key. Yung balance natin sa year 1 is 900.
yung balance nating 900, i-decline natin or i-depreciate natin by again 10% so that by the end of the second year, ang balance na natin ay 810. So, tuloy natin yung balance natin na 810 sa year 2, mababawasan ulit ng 10% sa year 3 so that at the end of the year 3, yung balance na natin ay 729 pesos. So, notice kung anong nangyayari. Yung binabawasan mo ay yung balance or yung book value. Yung book value, dine-depreciate mo. Or yung balance, dine-decline mo. Kaya siya tinawag na declining balance. Okay? So, kung dito sa left side, compound interest, P times 1 plus I, dito sa kabila, 1 minus I dito sa declining balance. So, yan yung basic understanding ng declining balance method. No? Parehas lang siya sa compound interest. Yun nga lang, imbis na plus, minus kasi pa-decline. Okay? Now, yung mga formulang ginagamit natin dito sa declining balance, napakadadali lang nito, no? Ayan. Tandaan lang natin ulit yung ating tinatawag na cash flow diagram pagdating sa depreciation, no? Don't forget this one. Now, here, may formula tayo ng book value. Again, nakita na natin kanina. Parehong-pareho lang siya sa F is equal to P times 1 plus I raised to N. Dito nga lang, BV is equal to FC times 1 minus I raised to R. Kung book value, ang power ay R. Kung salvage value, ang power ay N. Okay, palagi naman gano'n, no? And also, dito, yung depreciation every year or depreciation charge, depreciation expense, or annual depreciation, pare-parehas lang yon. Yung small letter D will now become IFC or first cost times 1 minus I raised to R minus 1. Yan, dinerive ko siya dyan, no? So, yan yung formula natin pagdating sa depreciation charge. Yung I dito, siya yung tinatawag nating annual rate of depreciation. Okay? So, yan yung mga formula, guys. Direct substitution lang lahat dito. Okay? Let's try to solve some problems. Engineer Miller Group of Companies decided to acquire a state-of-the-art production machine that will cost 2,500,000. It will also require another 50,000 pesos for shipping, 65,000 for installation. Using standard declining balance method at 8% annual rate, find A, the depreciation cost of its third year of use. B, the accumulated depreciation after 6 years. And C, the salvage value if it is expected to last for 15 years. Okay? So, well, let's start. Sa letter A, madali lang kasi hinahanap niya si depreciation cost. Depreciation charge, depreciation cost, depreciation expense, annual depreciation, pare-parehas lang yung mga yon. Small letter D. And sabi natin yung formula is IFC times 1 minus I raised to R minus 1. Now, tingnan natin yung mga given. Ang sabi, yung interest annual rate is 8%. Si I, yung R is 3 years or third year of use. Yung first cost, pag samasamahin mo yung cost ng machine, si installation, at saka si shipping, at kung meron pang tax, isama mo rin dyan, no? So this time, pag samasamahin natin 2,500,000 plus 50,000 plus 65,000, ito ay 2,615,000. Yan si first cost. So ang gagawin mo lang, i-direct substitution mo lang dito sa formula kasi yun lang naman ang hinahanap. Okay, ilagay mo lang 8%, 2,615,000, 1 minus 8% raised to 3 minus 1. So in this case, ang depreciation cost sa third year will be 177,066.88 pesos. Okay? Yan yung A. Sa letter B naman, ang sabi niya, the accumulated depreciation after 6 years. Now, remember,
yung term is accumulated depreciation. Sabi natin, yung accumulated depreciation na yan ay si big letter D. Kaya lang hindi niya namit yung economic life, so DR tayo. So DR is equal to first cost minus BVR. Obvious doon sa ating cash flow diagram yan. Ha? Ngayon, dito, para masolve natin si DR, kailangan natin si first cost, which is alam na natin. Ang wala ay si book value. So, this case, kailangan masolve muna natin si book value. Ang sabi natin, si book value is FC times 1 minus I. Pag book value, ang power ay R. Now, substitute ulit natin, 2,615,000, 8% si interest, power of 6. Ang lalabas na book value is 1,585,618.33 pesos. So, solve na natin si DR. DR is first cost minus book value. Ang first cost natin ay 2,615,000 and then ito 1,585,618.33 si book value. Therefore, ang lalabas ay 1,029,381.67. Iyan yung total or accumulated depreciation after 6 years. Sa letter C naman, sabi niya, find the salvage value if it is expected to last for 15 years. So, salvage value ang hinahanap sa letter C. Well, alam natin, yung salvage value is first cost times 1 minus I. Pag salvage value, ang power ay N. Yung N ay tinatawag nating economic life, which is, in this case, 15 years. So, balik lang natin doon sa formula, then substitute natin. First cost is 2,615,000, rate is 8%, power is 15. Therefore, ang sagot is 748,667.71 pesos. Yan yung amount at the end of its economic life. So, notice guys, no? Dito sa declining balance method, ang tawag natin dito mga to ay standard declining balance method. Okay? Kaya nakikita nyo dun sa problem, using standard declining balance. Or pag walang sinabi, either declining balance or double declining. Pag walang sinabi kung declining balance ba na standard or declining balance na double, pag walang sinabi, automatic standard declining balance ang gagamitin. At napakadali lang nila, i-direct substitution lang natin dun sa formula. Okay? Now, dito naman sa double declining balance method, ito ay isa pang klase ng declining balance method. In this case nga lang, yung acceleration niya, yung bilis niya dun sa declining balance na standard, doble dito. Kaya siya tinawag na double declining balance. Now, para mas maintindihan natin siya, balik naman natin yung memory natin dun sa straight line method, na? Now, recall sa straight line method. Now, let's say, meron ako dyang first cost na 60,000, salvage value na 10,000, and economic life na 5 years. So, in this case, yung accumulated depreciation final or total is 50,000. Now, sa straight line method, yung rate of depreciation, yung rate ng pagbaba ng asset, nung cost ng asset is 100% over N or 1 over N. So sa case natin, ang N natin ay 5 years. So ang ating rate of depreciation is 100% over N or 1 over N na 1 over 5 or 20%. Okay? 1 over 5. Now, let's see kung anong mangyayari. Sa year 0, yung 60,000 yun yung first cost. Okay? Sa year 1, sa dulo ng first year, si 60,000 babawasan natin siya ng 1 over 5
Yun yung rate of depreciation sa taas. Times yung 50,000 yung total depreciation. So ang matitira na lang sa dulo ng first year ay 50,000. Yan na lang yung balance natin sa dulo ng year 1. And notice yung depreciation cost sa year 1 ay 10,000 pesos. Pagdating ng year 2 or second year of existence, yung balance natin sa year 1 na 50,000, maminusan ulit natin ng 100% over 5 or 1 over 5 times yung 50,000. Ang matitira ay 40,000. Notice again, ang nabawas ay 10,000. Ganon din sa year 3, ganon din sa year 4, ganon din sa year 5. Yung balance, binabawasan natin ng kanyang depreciation cost or charge. And notice, yung depreciation charge every year ay tigti 10,000. Pare-parehas lang. So yan yung case pagdating sa straight line method. Now, comparing it dito sa double declining balance method, ang mangyayari dyan, kung ulit natin yung the same condition, 60,000 si first cost, 5 years yung kanyang economic life. Ito yung distinguishing factor ng declining balance, yung kanyang rate of depreciation. Sa straight line, 100% over N. Dito, 200% over N sa declining balance. Or 2 over N. Parehas lang yan. So yan yung distinguishing factor niya. Yan yung ginagamit natin sa double declining. And siya nga pala guys, no? Itong si straight line method, yan yung pinaka-ginagamit ng lahat ng kumpanya. Pangalawang ginagamit ng halos lahat ng kumpanya ay itong double declining. So itong dalawang to ang pinaka-ginagamit ng mga kumpanya sa pag-depreciate ng kanilang asset. Well, meron pang isa, pag pinagsama mo yung dalawang yan, yung double declining at straight line, mabubuo mo yung tinatawag nating modified acceleration cost recovery system. Yun si Macker's method. I-discuss natin sa mga susunod na video. Anyway, balik tayo dito. Sa double declining, 2 over N yung kanyang rate of depreciation. Now, tignan nyo kung anong mangyayari dito. Sa year 0, yung first cost natin ay 60,000. Okay? Sa year 1, mamaminusan natin siya nung 2 over 5, 2 over N, 200 over N, parehas lang, no? 2 over N, ng 60,000. Ang matitira sa year 1 ay 36,000 pesos. Note, yung depreciation charge, 24,000. Napakalaki agad nung nabawas. Napakalaki agad nung ni-depreciate niya sa first year pa lang compared doon sa straight line method. Tingnan nyo naman kung ano mangyayari sa year 2. Ngayon, yung balance natin sa year 1, i-depreciate natin or i-decline natin sa year 2. So, 36,000 minus 2 over 5 times 36,000 din. Ang matitira ay 21,600 at ang depreciation charge during the second year ay 14,400. Notice paliit na siya, no? Ganun din and so on and so forth hanggang 5th year. Ang gusto kong makita nyo dito yung depreciation charge. Napakalaki sa umpisa. 24, naging 14,4, naging 8,640, naging paliit ng paliit, no? Pero sa umpisa napakalaki and then sa dulo paliit siya ng paliit. Okay? Kaya siya tinawag na accelerated kasi napakabilis mag-depreciate sa umpisa. Pero sa dulo ay lumiliit na. Okay, so this is the double declining balance method. Yung mga formulang ginagamit natin dito, walang pinagkaiba doon sa standard declining balance method. Ang tanging difference lang ay ito. Si I, yung annual rate of depreciation, ay magiging 2 over N or 200% over N. Okay? So walang difference. Ang difference lang ay si I. Now here, a construction company bought a concrete mixer truck at 1,700,000 and is expected to last for 10 years. Using the double declining balance method, find the salvage value of the mixer truck. Well, madali lang naman. Given naman na lahat, ang hinahanap ay sa salvage value. So ilagay mo lang yung I,
kunan muna natin si I, no? 200% over n. Ang case natin ay 10 years, so ito ay 200% over 10 or 20%. 0.2, 1 over 5. Pare-parehas lang yon. Yun yung I. Now, sa salvage value may formula na FC times 1 minus I, and pag salvage value, ang power ay N. Okay? So, ilagay mo lang, direct substitution, 1,700,000 si first cost, 2%, 20% or 0.2 yung I, 10 yung N, and therefore, ang sagot ay 182,536.11 pesos. Okay? Siya na yan. Direct substitution lang. Let's try another one.